Okay na? Hi, my name is Nicole Della, qualifying for All Out Games 2024. Chill Out Female Division. For the dumbbell, weighted 15 pounds. And for the bar, 35. 35 with 215 pounds. 15 pounds. Total of 65 Total of pounds. 65 Pounds. Dala tong pinsimulang sa akin. Start nyo lang time mo, 10:09. I-start ko, i-play ko lang. Hindi yung Tagalog kasi yun eh. Hello, ako si Patricia. Yan na? Ay, tara, ako ah. Nick? Matt? 10. 9. 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. 1, 2, 3. Ang galan ka. Lapat, lap. Nice, Nick. Good. 4, 5, 6, 7, 9, 10. Nice. Sana all. Ang kaya pala ito sa tax mo lang. Hindi mo ginalanta. About the hills. Para hindi ka manong. Ay, bitin naman. Mahal. Para to, Nicole. Nice, Nick! Pala naman ako. Bilang. Gusto ng gips ko. Okay na yung basa lisod. Aboy na. Mat. May ano, may lock. Hindi siya Go, go, go! Ay, ako po si Pat. saan ako pala? Danlog, danlog. Pila lang ah. May phone na na. Just take it. Ilan yun na eh? Third, di na na go. 30. Ikaw, bubukulos niya po. Let's go. Wait for 4 minutes o 30 na sa. 4 minutes, morning! Qualify. Number 1 ni mo. Manila ka to, Oo, sa dyan ko. O Manila na to. Oo, pumunta na. Hindi kailangan ako try ka rin. Book in na sa isang pairs ko. Aray, yan yung marunong kami niya. Paano ako to sa ikaw lang isa? Dami naman niya ako mag-alala. Last na yan. Go, Nick. Morning!
Bago, Chong. Ata, kuya ko, Chong. Dito na, bago. Dapat sinabog niyo. Dito na, bago. Parang gusto niya mga... Kasi ako, itang go. Alaman niyo kung ano nag-go. Isa na tayo na. Go next! Four, 14. Dami pa tayo na. Mga bad coach. Ah, naman. No rep, no rep. 13. Dapat yung mga sobrang parang mag-swing. Good, good, Nick. Para dasi mo balik. For me, Kaya kung hindi ba, hindi ka pumasok na sobrang ka sa lahat. Ka-swing. Asik, asik. Sige, ka naman pumasok. Hindi ka mag-overswing, Nick. Hindi mo mag-overswing. Pangosong pa ba, Nick? Kamay. Nice. Good, good. Wala na, good. Nice. 2 minutes pa. Dali na, Nick. Mabuka kami ni Nicky. Hindi na balik sa gym. May nararamdaman. Wala na dapat rin sila, no? Plus 10. 14 na. Kasi ito, bago plus 10. Sila natin eh. Okay, 6:30. 1:30 na yan, 1:30. 1:30 pa. 130. Si Tina. Oh, ikaw na daw. Hindi, girl. Box na. Suyok. Buga. 1 minute, 10 seconds. Last 1 minute, last 1 minute. 1 minute, 1 minute, 1 minute. Imagine na lang siya. Imagine na si Matt. Napulit na yun pa. Go, Nick. Go, Nick. Go, 30 Nick. seconds. 30 pa. Pinayin mo yun lang. Coaching ko. 15 seconds, 15 seconds. Isa na. 15 seconds, go 15 seconds. Go hard, Nick. Last 10. 5, 4, 3, 2, time. Time. Rest. Ilan? 33. Sa 14. Ayan na. Kaya, 50. 14 mo siya. Yung 37, isa mo. Siya yata 50 niya lang. 14 mo. Ika, pag naman, ito yung training. Sapoy? 2 minutes. Benta. Eh, parang mag-bisa ka, pag na. Go, Nicole. Rick, doon ba sila sa ano? Sa pupupunan, nainis pati mo? Reaction. Ano ba rin? Ano ang first picture of Sila mapila pa. 9-11. Preparan na nga.
Karon lang ano lang, karon lang higta. May 40 seconds pa. Nang di, nadayan na. Tingin mo? Kaya na. Hindi. Kilay mo lang. Is G's? Jis, Conical. i-announce na na yun. Pilay hakoton mo, wait. 65. Ilang time? 20 seconds. 20 seconds. O, tama na. Tama na lang mapugday na ako sa burpees. O, panawag Mark. Hugot na na. Hindi pa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Announce na yung weights on bar. 160 sa. The weight of the bar is 35. The total weight of the bar is 65 pounds. Dito na lang. Next, pa-clean na. Go. Up. Iba. 1. Ay, pa. Drop. Budang. Ito. Okay ba guys? Okay pa bag na. Ilan man? 85 pounds. 85 pounds. Cannot count this. 65 plus 20. Oh. Kumbaga ito sa The total weight of the bar is 85 pounds. Same technique ha? Same technique. Tuyo. Gilid. Yes, pag-clean go. Suyo. Sip. Up. Suyo. Up. Suyo. Up. Nice one. 5-5. 5-5 lang. 5-5 lang. 5-5 lang ha. 5-5. Why Nick? Motivate. 2.5. Hindi na, para sure. Mga save na lang, malaman. Okay. Pag 12:30 ka start. The weight of the bar is So the bar is 95. 95. hanging ha? Ay, pa. Ko na. Wait, bar is... Tambayan na. 75. Weight of the bar is 85 pounds. Kaya ka mababa mo na din siya. Kaliwa. Step pa yun. Let's go. Embrace yun. Deep breath. Zip! Kaya pa na. Kaya pa na. Kaya. Inisip pa yung pagka-buto mo, squat yan. Raise tayo, raise. Okay na. Okay na na. Okay na na. Okay na na. 85. Rin na. Okay yan. Saan ang gani? Anong oras ang gani? 16 na? 16 siya ma-start? 15. Sila? 15. 15 man? Hindi. 16. Hindi, 4 minutes lang. Last 110. Okay. Relax ah. 16 mat na? 2 minutes pa? Coach, gina-gym ya, coach.
Ay, Mat? Hang-on mo na, coach. Kaya, 30 lang. Kaya ba niyo? Let It go is na. choosing to hang or Let when you go. just really want to let go. No, let's go. Let's go ko, no? Hinala ka ba yung enjoy? Enjoy! Enjoy ka lang. Uy pa, sa 16 pa. Go! 110. Dapat maglakot yun pa sa qualifying sa... Yung tayo pa lang mo nag-extend nila. Oh. Kay Isakob eh. Kami na kay sa rookie siguro. Bilang mo na kami. 1 minute. Meron ka na sa mga pagkakaan ka? Hindi ka dahil sa mga pinapinit. Experience na lang. Hindi pwede ko na sa kabataan ta. Hindi. Sa... Ano niyo? Okay na niyo? May nagawa? Oo. Sa ano? Sa enhance sa mga... May paranay ka dyan sa ikan. As in bata, Hindi ida. man naman. 17, 16. Pinagkailan nila. Tsaka lumpat yun. Ah, makita ko. 15. Nice, keep me up. Go. 2. Ah, good. Chill lang ah, chill. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Wala pa, lumpat ang isipan mo. 11. Ah, tisig lang para dito sa diretso, blow. Ayun, pag-day mo. Tubig pa. 51. Diretso lang na. Chill lang na yan. Taste lang pa. 2. Basta sige-sige lang. 3. 4. 5. Oh, halfway. Ngunit, Dito sa... 27. Dito sa... Yung lipstick si Nicole. Nice day. Ano pa? May 2 minutes pa sa... Uy, 2 minutes pa! Smart. 30. Pwede lang namin ng bremat. Kaya hindi doon nila. 30. Magdagdag. Tama na blow. Kung matapos ang coach list, that's a ginagawa. Mas tako pa rin. Ako yung score. Ang sobra ka tayo. Ah. 2. Oh, may kasi first base. 3. Correct pa lang. 4. Ila? 34? 35 pag sa 35. Wala 16 Nick. 1 minute bilin. Oh, go hard. Go. 16. 7. 1 Nick. Tapos sa Nick. Sige Nick. 8. Wala, push.
Oh, go na. 40 seconds, 40 seconds. Tumpat. 40. Tumpat na. Push, push, push. Push, push, push. 41. Nine, last time, Lee. Push, push, push. 42. Sige, pag-gano na, Nick. 20 seconds. Ikaw. Go, next! 43. Go, go. Nasa 7, nasa 7, nasa 7. 54. Sige. 9:39. Oh, last 20 seconds. 55. Go, Nick! 6. Last 4, 50 seconds. Nick. 46. 7. Time. Okay, Kaya pa, kaya pa. Go ka, Nick! Pwede pa! 5. Go, Nick! Wala. Last 48. Time. 48. Ang iyaman na gamitin din siya ng sugod. 1, 2, Yan, pati si 49. 48. Diba ka na lang? Oh, hindi ka natin. Ikaw naman. Cellphone na. Ate, rin lang yapan? Ate, stop ang recording. Memory phone niya. Oh. 20 minutes pa. Last weight lifted on the bar is 85 pounds successful lift. 95 pounds unsuccessful. Pilang last niya? Oh. Kanang tulok din ang. Hindi na ako.